How to add thumbnail. Okay, punta kayo sa Chrome. Okay, Chrome. Tapos, back muna natin kasi nakaano na siya. Chrome. Tapos, www.youtube.com. Okay. .ph. Then, ayan. Desktop site. I-click mo lang yung desktop site. Kasi cellphone ang gamit. And then, click your channel. YouTube Studio. Click YouTube Studio. And click videos. Click the videos and find maghanap ng wala pang thumbnail. Kita na pagkupit ng baby ko. And then there in the left side dito makikita na upload thumbnail. Okay, maghanap ka sa gallery mo or sa ginawa mong thumbnail or ginawa mong parang title sa iyong vlog. That's it. Thumbnail. And then pwede mo rin dagdagan ng endscreen. Yan, yung lumabas. Endscreen. No, wala talaga lumabas. Okay, ito na, endscreen. Pumili ka lang, dalawang video or isang video. So, pinili ko isang video lang ang endscreen ko. Tapos, ito, click. Okay, specific videos. And then, maghanap ka ng i-endscreen mo para madagdagan ang iyong WH. At makikita nila, okay, ito na. Nandiyan na yung endscreen ko at yung subscribe. Okay, then click save. Ayan, nakasave na. Bawat play ng video mo, makikita nyo ang thumbnail at saka yung endscreen. Okay. Ayan.